Hello mga ka-Team ArVes, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. Hello mga ka-Team ArVes, today is day 61 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. So ayun mga guys, malapit nang matapos yung ating sunflower series at kung hindi ka pa nakaka-join sa ating pag-giveaway promo ng Team ArVes channel, i-click nyo lang po yung link na yan para malaman nyo po yung mechanics on how to join. At pwede nyo rin i-click yung link doon sa description box. So tara, let's go! So ayun mga guys, today is day 61 na ng ating sunflower series kung paano magtanim ng sunflower sa paso. At kung makikita nyo yung ating sunflower, ayan, malapit na siyang mag full bloom. At kung hindi ka pa nakaka-join, join na sa ating pag-giveaway, baka manalo ka ng ating cash prizes, no? At kung makikita nyo naman itong ating sunflower, ayan, hindi pa siya fully bloom, no? May mga natitira pang nakatiklop dito sa may bandang kanan. At kung makikita nyo yung pinakagitnang part, ayan, no? Parang mahi-hypnotize ka. Yang malilit na yan sa gitna ay mga flower din. So, isang malaking flower na may mga malilit na flower sa gitna. Okay? At kung makikita nyo yung pinakagitna niya, hindi siya kulay itim, no? Kasi yung mga normal na sunflower natin dito sa Pilipinas ay itim yung pinaka nasa center. Pero ito po ay yellow din. So parang mistisa. Well anyway, malapit na po itong mag full bloom. At I hope na hindi po ito pitasin ng ating kapitbahay. Kasi marami ng beses na napitasan na si Kuya Aaron dahil sa bangketa lang po tayo nagtatanim. So ayan mga guys, napakaganda ng araw ngayon. At kung makikita nyo, ayan o, maaraw. Ayan. So today hindi na tayo magdidilig at dahil kahapon nakapagdilig ulit si Kuya Aaron dahil natuyo yung lupa niya dahil sa init ng panahon. At regarding naman sa fungus attacks niya, yung downy mildew, so nag-stop yung spreading. So talagang may advice ko po sa inyo yung Dietane M45. So kung gusto niyo rin gumamit ng fungicide na yun, you can check yung Agrify Philippines. The best. Medyo pricey nga lang yung fungicide na yun pero quality wise, effective siya. So ayan mga guys, that's it for today at inaanyayahan ko kayo na mag-join sa ating pag-giveaway promo. So ang kailangan nyo lang pong gawin is panoorin itong sunflower series from day 1 hanggang present. At sa end po ng ating series, si Kuya Aaron po ay magtatanong ng 3 question. At kung ikaw ang nakasagot ng tamang sagot doon sa comment section, ikaw ay mananalo ng cash prize, no? So ayan mga guys, that's it for today and I hope yung ating sunflower ay mag full bloom na talaga kasi hindi pa siya kumpleto, no? So magkita-kits ulit tayo bukas mga guys and hope to see you on our next vlog.